when we were in Singapore last month lang, nag-afternoon tea kami. And merong isang dessert doon, parang kinat na square-square, like a pudding. Nung tinikman namin, unang kagat pa lang, sabi ko, my gosh, gagayahin ko to at i-feature ko to sa aking YouTube channel. Ituturo ko to sa inyo. It's like maha mais, pero ang nakalagay, munggo. So today, gumawa tayo ng maha munggo. O, alam ko, sasabihin ng iba sa inyo, parang wala namang ganyan. Feeling ko din parang wala. Kasi sa talang buhay ko, dito sa atin, hindi pa ako nakatikim. Ang natitikman ko is ginataang munggo or minsan munggo pudding. Pero when I tested the recipe, surprisingly, it's really, really good. And feeling ko, this would be perfect for this coming New Year. Kasi di ba pagka New Year, mahilig tayong gumagawa ng mga bila-bilaong kakanin, pinangririgalo natin or nilalagay natin sa dining table para bountiful all year. So just in case medyo nagsasawa ka na sa traditional na mais, eto naman ang ilagay mo, bigyan mo naman ng chance ang munggo. So ganito lang kasimple. First, I have here, this is the bottled munggo, yung nilalagay sa halo-halo, mga more than a cup. No? So mga kalahating, yung isang bote kasing malaki, nagamit ko yung kalahati na to. Lagay mo lang dyan, and then I have here water. This is coconut milk. This is evaporated milk. Wala pa po ha, patay pa po yung apoy. This is cornstarch. This is powdered milk. And yung sugar, half a cup. Kalahati lang. 1 cup tong napameasure ko. Pero when I tested the recipe, I find it too sweet. So kalahati lang ang ilalagay ko. Kasi matamis na yung munggo. And you just put a pinch of salt just to balance the flavor. So first, bago ko buksan yung apoy, I'm going to dissolve first the cornstarch and the powdered milk. If you're wondering bakit nilagay ko na yung munggo as early as now, kasi gusto natin medyo madurog, ma-macerate para yung lasa niya is kumalat. If you're making maha mais, maganda din isama muna para yung lasa ng mais, yung flavors kumalat din. In some countries na baka sabihin walang nabibiling sweetened munggo, hindi ko din po talaga alam. Kasi whenever tumitira ako abroad, nung nag-aaral ako abroad, hindi ako nag-crave ng halo-halo. Hindi ko alam kung bakit. Maybe because malamig. Or maybe because mura ang ice cream dun sa mga napuntahan ko. That's why I never had a chance to look for bottled munggo. Pero meron na agad akong alternative dyan. You can buy azuki beans. Nabibili yon. Yung nilalagay yon sa ibabaw nung, ano nga yun? Yung uso, bingsu. Nilalagay sa ibabaw ng bingsu. Yung red beans, sweet Japanese red beans. Nakakabili sa mga Asian store, sa Japanese store, just in case wala ka lang nitong sweetened munggo. So I'm just cooking this, or pwede ka din naman magluto ng munggo. Iluto mo sa asukal, i-pressure cooker mo, babad mo muna, para magkaroon ka ng ganitong sweetened munggo. And then, you just cook it over high flame with constant stirring or until kumulo at lumapot yung mixture. Meron akong nakaredy ditong bilao that I've lined with banana leaves. Pwede ka din gumamit ng mga disposable containers as you wish. And syempre, meron tayo ditong latik. Naglatik tayo. Just in case, tinatamad kang maglatik, pwede kang gumamit ng toasted coconut, desiccated coconut. Just in case, gusto mong gumawa ng latik pero hindi ka marunong, panoorin mo to.
To make the latik, it's very, very simple. So first, meron ako ditong kawali that I'm going to put over medium-high flame. And ibubuhos ko dito yung ating gata. You can always use canned coconut milk, but of course, mas masarap kung fresh. And lulutuin mo lang yan, pakukuluin mo hanggang magmantika and maging latik. Medyo matagal yan, so kailangan medyo mapasensya ka. So, let's cook it. Kailangan lang is constant stirring tayo habang nagmamantika na yung latik. And pag napapansin mo na medyo natutusta-tusta, you can reduce the heat to low para hindi siya masunog. O, di ba, bongga, ganyan lang kabilis, meron ka ng latik. You can keep this on an airtight container. Lagay mo lang sa airtight container, seal it. Tatagal naman yan ng ilang araw, pero pag tagal-tagal, medyo aanta na siya. So, mas maganda kung freshly made. Ayan, makikita mo, umuusok na. I'm just constantly stirring it. Ang stability ng maha mais, nakasalala yan sa pagluluto, sa ratio ng cornstarch, and maha mais to. Maha munggo. At diba nalilito ko kasi hindi talaga ako sanay na ginagamit ang munggo. So, you see, it's simmering. Malapit nang lumapot yan. Nakaabang na yung butter ko dito. I'm going to mount it with butter once the mixture has thickened. Talagang medyo dinudurog ko yung munggo. Para alam mo, pagka natikma mo to, ay, nako. Sabi sa'yo, at first bite, ang sinabi ko talaga sa kapatid ko, ay, ituturo ko to sa kanila. Kasi talagang bonggang-bongga, lasang sosyal. Pero the price, nako, parang nagmahamais ka lang talaga. Ang bilis ko mapahanga, ano? Totoo naman talaga, basta sa pagkain, pag may natikman akong bago sa panglasa ko, hangang-hanga ako. And ang gusto ko talagang gawin agad ay gayahin. Sabi niyo, gaya-gaya. Hindi naman sa gaya-gaya, hindi naman natin i-claim na atin yon. Di ba, may mga bagay na hindi natin inaangkin. We are just inspired. Di ba? Something that we learn again. Ang mga tinuturo talaga sa atin ng pagkain at pagluluto. Eto, lumalapot na. Nahihirapan na akong haluin siya. See? Ganyan. Pagka ganyan na, lulutuin mo pa yan ng mga 1 minute. Ayun nga, hindi naman tayo nanggagaya. We don't like imitation. Diba? Parang inspired lang tayo. No to imitation, but yes to inspiration. Diba? Inspired lang tayo. Humahanga tayo sa pagkain ng iba, sa lutuin ng iba. Kaya, never ako yung parang sasabihin ko, ay, alam mo, mas masarap yung luto ko ng ganito kaysa, hindi. Kasi every dish, every cook, every kitchen is unique. Diba? Ganun talaga yon. Kaya, the key is just to stay inspired. Lalagay ko na yung butter, and then I'm going to turn off the flame. Ay, ang init. Ay, inspired. Napaso ako. Turn off the flame. Tanggalin na natin ayan, total New Year na. Alisin na natin or iwasan na natin yung mas masarap yung adobo ko. Doon sa lugar namin, ganito kami magluto ng adobo, mas masarap talaga. Sa panlasa mo, mas masarap, pero, di ba, alam mo yon, yung uniqueness ng kada putahe, kung saan man niluluto yon, irespeto natin. Each dish, each kitchen, every cook is unique and admirable. Ayan, so ibubuhos ko na yan dito. And then, platada mo lang. Di ba? Look at the munggo. And syempre, meron na akong ginawa kanina. Ito yon. Nag-set na din siya. Medyo magda-darken talaga yung kulay niya.
This is quite normal. So to make it more attractive, lagyan mo lang ng latik. Yung mantika pala muna. From the latik. Papahid ko muna. Okay? Ay, kinakamay kasi talaga mga kakanin. Pero kung halimbawang malinis po ang kamay ko, kung halimbawang maselan ka, edi mag-gloves. Ay, alam mo, the smell of coconut oil and banana leaves. My gosh. Okay. Ayan na. Super bongacious. Okay, syempre ang pinakamasarap na part is yung titikman mo. Hindi pala titikman, kakainin mo. Diba? Oh, look how stable our maha munggo is. Nihiwa ko lang siya. Para pantay-pantay. Wala mag-aaway. Diyos ko, may mag-aaway pala kasi hindi pantay ang hiwa ko. Okay. Eto na. Nag-set na yung aking maha munggo. And let's try. Tingnan mo, oh. May durug-durug na munggo. May buo-buong munggo. And the smell, my gosh. Ay, nako. Ganito po yung lasa. Pero, hindi naman po ako magbubuhat ng bangko, ha? May dahon pa tuloy ng sangkin kasi magbubuhat talaga ako ng bangko, charot. Mas smooth po ito kasi naglagay pa tayo ng evaporated milk. Feeling ko, yung natikman po namin sa Singapore, puro gata. Ang sarap. Hindi siya nakakaumay. And, nandun yung texture. The texture of the munggo. You know what makes this kakanin, this concoction, really, really good is its simplicity. Nalalasahan ko talaga yung flavor ng kada ingredient na ginamit natin. The gata, the munggo, the latik. The sweetness is there, but it's not overpowering. Ang sarap. Kung ako, mas type ko to kaysa sa maha. Mais. Maha mais. What are you waiting for? Gumawa ka na nito for New Year. Or kahit walang okasyon, gumawa ka kasi very affordable naman. And I'm going to see you all soon.